FYI guys, ito na naman po ako, si Teacher Das. Ito po yung online tutorial natin sa mathematics po. So wala na po tayo, tapos na po tayo sa basic fundamental operations. Ito po ay nakalay na tayo sa most essential learning competencies. Kung pa lang po sa channel ko, huwag po kalimutang mag-subscribe, mag-like, at pakihit po ng bell notification para po updated tayo sa mga bagong educational videos ko, lalong-lalo na po sa math at saka science, na i-share na rin lang po sa ating mga kaibigan para mas marami pa tayong matutulungan ng mga bata sa elementary at sa mga magulang para makaka-share din po sila, makaka-facilitate sila sa learning endeavors, sa pag-aral po ng kanilang mga anak sa kanilang mga kanya-kanya. FYI guys, andito po ulit tayo sa ating susunod na online tutorial para po sa quarter 3 ng Mathematics 6 sa module 4 na po tayo. So tapos na po tayo sa module 2 at saka module 3. Ngayon naman po ay dadako na tayo sa module 4, which is titled Representing Quantities and Solving Problem. Ngayon po, ang pag-uusapan muna natin ay ang lesson 1, which is representing quantities in real-life situations using algebraic expressions and equations. Ito po ang pag-uusapan natin ngayon bago tayo pumunta doon sa problem solving. So kinakailangan ma-master muna natin kung paano natin i-represent ang quantities sa real-life situation using algebraic expressions and equations. Kung gusto nyong marami kayong matutunan or kung gusto nyong matutunan ito kung paano natin i-represent ang mga real-life situations, ay panoorin nyo ang video po natin hanggang sa dulo po para masisiguro ko po sa inyo na marami kayong matututunan at magiging ready kayo na mag-tackle sa susunod nating topic, which is the problem solving. Magkakaroon lang po tayo ng review doon po sa pagkakaiba ng algebraic expression at algebraic equation. Okay. In mathematics, an algebraic expression is an expression built up from integer constants, variables, and the algebraic operations. Pag tinawag po nating algebraic expressions, ito po yung combination ng constants, variables, at of course, ang ating fundamental operations, which is combination of addition, subtraction, multiplication, and division, and of course, numbers with exponents. Pagdating naman po sa algebraic equation, an algebraic equation can be defined as a mathematical statement in which two expressions are set equal to each other. In simple words, equations mean equality. Dito naman po, sa algebraic equation, meron po tayong dalawang expression na sinisiparate po in between ng equal sign. Ang ibig po sabihin yan ay ang dalawang expression na yan na sinisiparate ng equal sign ay magkatumbas po, magkapareho ang kanilang value. Okay? Halimbawa po ng equation, 2x plus 4 equals 10. Yung 2x plus 4 ay isang expression at ang constant na 10 ay isang term. So ang 10 po at saka ang 2x plus 4 ay hinihiwalay ng equal sign. Ang ibig sabihin, ang both terms na yan ay equal. Yun po ay ang algebraic equation. Sa algebraic expression naman, 2x plus 4. Yan. Expression na po yun, wala pong equal sign. Yun lang po ang pagkakaiba. Algebraic expression is a mathematical phrase that uses variables, numerals, and operation symbols. Example, a kite is flying at an altitude of m meters.
So paano po natin ito i-represent? Express algebraically its new altitude after rising for 25 meters. Okay? So i-represent natin sa algebraic equation or expression yung a kite is flying at an altitude of m meters after rising for 25 meters. Okay? So dito po, sa representation natin, ang m meters ay represented ng m. Ngayon, since rising, ibig sabihin tumaas siya, so nilagay natin dito increased by. Ang phrase na increased by ay represented po ng plus sign or addition sign. Okay? And of course, 25 meters, copy 25. Ngayon, ang algebraic expression natin dito na magre-represent ng real life situation natin ay m plus 25. So yan po ay ang algebraic expression. M plus 25. Ang m ay ang nagre-represent ng height ng kite at ang 25 naman, ang positive 25 ay yun po ang nagre-represent na tumaas po siya galing sa kanyang dating taas, tumaas po siya ng 25 meters. So, m plus 25. Ganun lang po ang pag-represent natin. Letter B tayo. Express algebraically its new altitude after falling 10 meters. So, ngayon naman, ang lumilipad na kite ay bumaba siya ng 10 meters. Paano po natin yan i-represent algebraically? So, dito, ang m meters ay represented ng m. Tapos, since bumaba po siya, ang ginamit nating phrase ay diminished by. Ang ibig sabihin ng diminished by ay minus. So, represented po siya ng minus sign. Andyan sa baba. Okay? And of course, diminished by 10 meters, copy 10. Ngayon, ang algebraic expression natin na magre-represent nitong real life scenario ay m minus 10. Ang m po na yun po ang taas ng kite na lumilipad, bumaba po siya ng 10, so m minus 10. Yan ang algebraic expression dyan. Okay, pupunta tayo sa letter C. Represent algebraically its new altitude after tripling its altitude. So nasa kite pa rin tayo ha. Ngayon, i-represent daw natin ang new altitude ng kite after tripling its altitude. Okay? Tumaas ang kite ng 3 beses sa kanyang dating taas. Okay? So, paano natin yan ita-translate? Okay? Tripling its altitude. So, pag sinabi nating triple, it means 3. So, meron tayong 3, of course, represented ng 3 sa baba. Okay? Then, tripling. Ang ibig sabihin ng tripling, 3, imu-multiply natin. So, multiply by ang ginamit nating phrase, then, represented siya ng multiplication sign na times. And of course, m meters ang dati, okay? Ang standard na taas na lipad ng kite. At of course, represented ng m. Ngayon, paano po natin gagawin ito sa algebraic expression? Gagawin po natin ito sa pamamagitan ng pagmumultiply. 3 times m. So, we can simply put that in algebraic expression as 3 times n or simply 3m or 3.m or enclose natin ng parenthesis ang 3 at saka ang variable. Ang ibig po kasi sabihin ng parenthesis ay multiplication. So, 3 times m, 3m, 3.m or 3 in close parenthesis and m in close parenthesis,
yan po, ang ibig sabihin po niyan ay lahat lang po siya to be multiplied or multiplication po. Okay? So, yan po ang algebraic expression natin doon po sa new altitude after tripling its altitude. Pupunta muna tayo dito sa application. Okay? Kinakailangan natin magkaroon ng application para po ma-apply natin kung ano yung napag-aralan natin doon sa how to represent real life situation using algebraic expression and or equation. Okay, number 1, the sum of 6 and a number. The sum of 6 and a number. Ang ibig po sabihin yan sa algebraic expression is n plus 6 or 6 plus n. Kasi sum of 6 and a number. So 6 plus n. Number 2, 8 more than a number. Ang ibig po sabihin yan ay 8 plus n or n plus 8. So, yan po ang 8 more than a number. Reminder lang po, ang gagamitin nating variable ngayon ay n. N. Para hindi tayo maguluhan. Number 3, a number plus 5. Ang ibig po sabihin yan, n plus 5 or 5 plus n. Number 4, a number decreased by 9. So yan po ay n minus 9. Hindi na natin pwedeng baliktarin na 9 minus n kasi mali na po. So ang sabi po dito, a number decreased by 9. So ang number represented ng variable na n minus 9. N minus 9. That is the algebraic expression. Number 5, 10 times a number. Okay, so 10 times a number, this is 10 times n or 10 dot n or simply 10n. Okay? Pwede rin 10 in close ng parentheses, n in close ng parentheses. So, pare-pares lang po yun, multiplication. Yan po ang mga answers ng ating application dito. Okay? Okay, pupunta tayo sa isang real-life problem. Maricel buys 5 star apples for 5 pesos each and 3 guyabanos for 32.50 each. She gives the cashier a 200 pesos bill. Write an expression for the total cost of the fruits she buys and an equation for the amount of change the cashier should give her. Okay? So si Maricel daw ay bumili ng 5 kaimito, star apples, at tig 5 piso ang isa, ang bawat isa. At 3 guyabano na tig 32.50 pesos ang bawat isa. Okay? Ngayon si Maricel, binigyan niya ang cashier ng 200 pesos na bill. Okay? Ngayon, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng expression for the total cost para malaman natin kung magkano ang babayaran ni Maricel and an equation for the amount of change the cashier should give her. Tapos, gagawa din tayo ng algebraic equation para malaman natin kung magkano ang isusukli, ang nararapat na isusukli ng cashier kay Maricel. Okay? Ngayon, let us use variables to represent the price of each fruit. Okay? Let M be the price of each star apple, which is 5 pesos. Let N be the price of each guyabano, which is 32.50 pesos. And let P be the amount of change. So, paano natin ito ngayon itatranslate? Now, translate the phrases. 5 star apples for 5 pesos each. That will be represented by 5M. Okay? Ayan. Then, plus. Ang word na plus represented by addition sign. And 3 guyabanos for 32.50 pesos each.
represented by 3n. Okay? So meron na tayong algebraic expression. Ang algebraic expression natin ay 5m plus 3n. Okay? 5m plus 3n. Ngayon, the algebraic expression is 5m plus 3n. This now represents the total cost of 5 star apples for 5 pesos each and 3 guyabanos for 32.50 pesos each. Now, gagawa na tayo ng algebraic equation. Okay. So, ang bill na ibinigay ni Maricel ay 200 pesos. Paano natin malalaman ang sukli? Of course, ima-minus natin sa 200 peso bill ang 5m plus 3n. Okay? So, 200 minus the total cost of fruits, which is kanina ay 5m plus 3n. Ayan. And of course, equal sign kasi nga ang ginagawa natin ay algebraic equation and p. Okay? So, ang algebraic expression natin, ang algebraic equation natin ay 200 minus 5m plus 3n equals p. Okay? P is the amount of 5m plus 3n when subtracted from 200 peso bill, which will result to the amount of change, which is p. Okay? So, yan ngayon ang algebraic expression natin at ang algebraic equation. Okay? Ngayon, algebraic equation is a mathematical sentence with an equal sign, which shows that two expressions or both sides are equal. So, dalawang expression, equal po siya. The symbol equal is read equals and separates an equation into two parts. The left member and the right member. Yung left at saka right member is equal. Okay? Common words translated as equal, equal or equals, is or are, is equal to, result is, yields. So yan po ang mga phrase or words na pwede natin gamitin pang represent sa equal sign. Okay? Example, pupunta tayo sa first example dito. Mr. and Mrs. Panin own a laundry shop. They had 134 customers this week, 18 fewer than last week. Write an algebraic equation for the number of customers they had last week. Okay? Let C be the number of customers they had last week. So ngayon, ito ang itatranslate natin. Ito ang gagawin natin para makapag-translate tayo. So, ang sabi kasi dito, they had 134 customers this week. 18 fewer than last week. Okay? So, ang alamin natin ay ilang customers ba meron sila noong nakaraang week. Kasi mas marami daw yung sa last week kisa sa ngayon. Okay? 18 fewer than last week. Okay. Ngayon, 18 fewer than the number last week is C minus 18. Okay? Ba? C minus 18 equals 134. Ang 134, yun po ang kanilang customer nitong week, ngayong week. So, mas maliit po ang 134 ng 18 kisa sa last week. Okay? So, yun po. Ngayon, the algebraic equation is C minus 18 equals 134. Okay? So, yan po ngayon ang ating algebraic equation. Okay, pupunta tayo sa number 2. Aling Martha, when asked about her age, replies, I am 6 years older than twice the age of my youngest child. Express her age in algebraic equation if her age now is 66. Okay? So, ito po ang gagawin natin. Let A be the age of Aling Martha's youngest child.
So, ang ginamit naman nating variable ngayon ay A. Ita-translate natin. 6 years older than twice the age of my youngest child. 6 years older than twice the age of my youngest child. So, ang ibig sabihin nito, sapagkat ang age ng youngest child ni Aling Marta ay ginawa nating A, yung variable niya. So, ang ibig sabihin is twice the age of my youngest child, that is 2A ang representation. 6 years older. So, ang ibig sabihin, pag 6 years older ay mas mataas. So, gagamit tayo ng plus sign. So, 2A plus 6 equals 66. So, ang equals po ay representation ng word na is. So, word na is, ang representation niya ay equal sign. And of course, copy 66. Ngayon, yan po ang ating algebraic equation. The algebraic equation is 2A plus 6 equals 66. Okay? Okay, pupunta tayo sa pangalawang application natin or pangalawang activity natin. Dito na po, yung unang activity kanina, ayun po ay ang application para doon sa algebraic expression. At nagkaroon na tayo ng last doon na activity kanina about how to create, okay? Kung paano tayo gumawa ng algebraic equation. So ngayon, ito namang second direction natin ay of course kung paano tayo gumawa na ng algebraic equation na. Ito na mismo. Okay, answeran natin ito. Sagutan natin. The sum of a number and 5 equals 12. The sum of a number equals 12. Sum of a number and 5. So, ibig sabihin, ang gagamitin na naman natin na variable o gamitin naman natin x. Okay, ano? X. The sum of a number and 5, x plus 5, is equals 12. 12. So, the sum of a number and 5 is x plus 5 equals 12. So, number 1, the algebraic equation is x plus 5 equals 12. Number 2, twice a number decreased by 6 equals 16. Okay? So, 2x minus 6 equals 16. Okay? Number 3, if 9 is added to the difference of a number and 19, the sum is 90. Okay? If 9 is added to the difference of a number and 19, the sum is 90. So, difference of a number and 19, n minus 19, close parenthesis, plus 9 equals 90. Okay, ulitin ko, x minus 19 in close parenthesis plus 9 equals 90. Okay? X minus 19 close parenthesis plus 9 equals 90. Yun po ang number 3. Number 4, twice the sum of a number and 2 is 22. Twice the sum of a number and 2 is 22. Ngayon, pupunta tayo, sum of a number and 2. X plus 2 times 2 equals 22. Okay? X plus 2 times 2 equals 22. Or 2 in close parenthesis, x plus 2 equals 22. Okay? Number 5, the product of 13 less than thrice a number and 5 will result to 45. The product of 13 less than thrice
a number, and 5. Okay? So, the product of 13 less than thrice a number and 5. 13 less than thrice a number and 5. Okay? So, ang ibig po nito sabihin is 13 minus 3n close parenthesis 5 equals 45. Okay? O, ulitin ko. 13 minus 3x. Okay? 13 minus 3x in close parenthesis 5 equals 45. Okay? Yun po ang ibig sabihin, yun po ang algebraic expression ay algebraic equation sa number 5. Yun lang po ang kung paano tayo magre-represent ng algebraic expression at saka algebraic equation. Doon po galing po sa ating real life situations. Okay? And of course guys, kung meron po kayong mga katanungan dito po sa ating topic ngayon, kung maaari lang po, paki-comment down below na lang po sa ating comment section para po mapag-usapan natin. At kung meron pa po akong kayang maitulong sa inyo, so sasagutin ko po yung mga questions nyo as long as kaya kong explain, kaya kong sagutan. Okay, for further studies. Okay? So dito po nagtatapos yung ating lesson 1.